lonely. Oh, I'm so lonely. Dear Misty Lonely. Ay, anak ko. Damag ko ang nagpas ngayon ni Daniela. Ada ka no ita ijo ospital. Ha? Kasta ka din, anak. Nakadamagan nyo, may papaniti dayta. Itinasing nga dagayim na. Nagsabat kami ngamin ijay grocery store. Kat dayjay, na istorya na. Ay, sayang. Nuda kayo kung matinagkatuluyan ka ni Daniela. Apo ko kumama ti maladaga nga impas ngay na. Apay mat nga main, nag-break kayo anak ko. Ado ti rason, no apay ang nag-break kami, nanang. Nalabit. Saan ada kami ti para iti tunggal maysa? No pay kasta. Aggayam kami latakan ni Daniela, nanang. Kumusta kan, Daniela? Kadwak ni nanang ngay may dito ospital. Nangyag kami motan iti protas aparakan ka. Nasaya at mo tantirik nak art. Iso na lang ta talaga anarigata nak anagpasngay. Agyaman naggayam iti prutas nga inyagyo. Ay, awan anyaman na, balasang kaw. Ay na, nakaay-ayo mo tanday to yung maladaga. Karuprupam launay, Daniela. Ala kayo, nanang. Nagsangitan ni baby. Nagariwawa kayong tumot ngamin. Ay, pasensya ka na nakaw. Maayatanak lang amin ka ni baby. Mala, umay ka na pog. Ubain ka. Siya konti mang paturog kan ka. Bilibak at talaga kada kayo ka ni Daniela nga ex mo, pare Art. Apay matanak ko namday ta, pare Miko. Kaputa uray no awanan relasyon nyo. Agayam kayo lang ta. Agasan, sinarungkaran nyo pa'y kanina na kunsing iti ospital. Awan mo't ngamin parikot kada kami, pare. Kinapuno na. Nasaysaya at tilinangan mi ita. Nga may di agayan ayat kami pailaan. Imbaga, daawan na kunakin kat asawa na. Idinapan kayo iti ospital. Imbag man, saan naka pinagimunan? Saan? Nairanamot ngamin ngawan ijay, idi si marungkar kami. Iso at di na nakita, ti umay mi ijay kaninanang. Nagadumot lang na kita ay maginatgatang mau. Art anak ka. Pangipanam ka na kita. Itad ko iti anak ni Daniela, tatang. Kasangay na ngamin ita. Iso ang mapanak iti ayan na. Anya? Leapay, saan ka kadya mabain anak? Amang ano agimon ti aman ano bilang? Nang runa kat adda na palabas yu ka ni Daniela. Amo mo ti ama na. Ana si dagtiriknak iti anak da kan ni Daniela. Kan awan tinas kan apagimunan na kanya, tatang. Gaputa saan mata ni Daniela. Tirantaak iti kasangay ti anak da. Happy birthday, Denise, ha? Oh, adto iti sagot ko kan ka. Thank you, Tito Art. Wow, adamanin ka barbaro nga'y ayam ko. Thank you, itisagot mo kanya, Tito. Aywan gayam. Saan nyo kadi akadwa da Lolo Sebio kan Lola Conching? Saan? Busy da ngamin ije balay. Iso asyak langan timay iti kasangay mo. Awan ang iba na lalaki? Nalagamot na yung togot mo pa iti babae, iti mismo ang kasangay ti anak ta. Sikamot ang babae. Ay! Oh, mayan. Tito Art, damami kan daddy. Agap-apa da. Ipongkumot ni mami ti may sa babae ang bisita. Un nga rod. Anyamatan. Unay kayo matan iti asawam Daniela. Nagapa kayo pa iti sangwanan dagiti sangaili. Saan laday ta? Iti pa'y mismo akasangay ti anak yo. Kat nakita na kayo pa yung agap-apa. Di mo ka di na panuno ti agbalin nga epekto kan kuana ti panagapayo iti sangwanan dagiti sangaili. Kunak man no nagbalbaliw kan. Ngam immature kalat tagayam aging gaita. Pasensya kan, Art. Diyak lang kami nalapdan ti bagik. Iso ang nag-iskandalo ak. Awan ang bain da dya lalaki. Babaero.
Surutok iti napanan na. Jak lakit di itulok amapan manen iti ayan ti babae na. Anya? Kat kasanon ti anak yo? Ibatimlatan dito'y balayyo at dagitila ang babaw ng tikadwana? Saan ka kading agpampanunot, Daniela? Italak mo iti sabali at tao ti anak mo? Basta, surutok ti asawak. No kayat mo, iyawid mo pa ilaang ni Denise iti balayo. Nanang, pasensya kayon nung narabiyana ka nagawid. Nay, apay nga ay. Kadwa met ni Dinis ang naghawid dito'y balay anak kaw. San ka di akasagay na ita? Wen, kasangay na ita. Ngam nagapada Daniela kanti asawa na. Isu apim manaw ni Daniela. Tas sinurot na ti asawa na. Nakaturong ni Dinis itay pimanaw. Isu api nagkatkulangan nga inyawid dito'y balay. Ay, anyan. Piman mo't dayto'y nga ubeng. Sige anak ko. Ipan mo ni Dinis ijabakan ti asilid. Iti kasta, makaturogan na nasayaat. Syaklaangan ti kaabay na. Nanang, nadamag yu ka din. Yan niya, apay akas lamadandanagan ka. Nanang, nadisgrasya da Daniela kanti asawa na. Anya, Nabanggat inagluganan da. anya, kasano na pasamak da ita? Sigun iti nakadamagak. Adda kanu ti bangkay da iti morgue ti ospital. Kat ururayan kanu ti ospital, amasukon dagiti bangkay da. Ay na, kalaat mo tanday to'y napasamak. Pulos ajak ni namnama. Kasanon ti anak da. Datayon ti mga iwan iti ubing, nanang. Kahasimot ti ubeng. Sige, nanang. Tamapanak iti ospital ang ayan ti bangkay da Daniela. Tumulong ak para iti pan nakalamay dagiti bangkay da. Mami, Daddy, apay a pinanawan dakmatan. Kasanuak paitan. Ay, anyan tinagbanagam Daniela. Nagubing pa'y ti anak mo, anapanawaham. No amok la kumaakas ti pagbanagan ni Daniela. Linapdak la kuman apim manaw ide. Tito Art, kasanuak paitan. Awanin da mami kan Daddy. Awanin mangay aywan kanyak. Di kagdanag Dinis, iha. Adda kami lang dito'y kadalolam. Saan da ka baybayan? Anya ti ko ng pare Art. Ampunem ti anak ni Daniela. Awan pare Miko. Nakakaasi ngamin ti ubing. Apay, sa dino ngamin ti ayan nang tinaganak iti asawa ni Daniela. Imposible mo't no, di damasyan ti ubing. Sigun iti nakasaritak akabsat ti asawa ni Daniela. Saan da kanu amaaywanan ni Dinis. Gaputa makumikom da kadagiti trabaho da. Dagiti mo't dadakal ni Daniela. Nabayag mo't na napimusay da. Kan adamot iji abroad dagiti dadduma pa'y akakabsat na. Ayan yan, nakakaasimot ti anak ni Daniela. Alakit, good luck nga ro daw pare. Nagbalin kan nga instant daddy. Gaputa addan ni Dennis nga anak ti sigud akaayan-ayat mo. Addan aywanam. Ken siyempre, ibilang mumutten nga anak mo. Ay, anak kaw. Sipod insangpet mo ti anak ni Daniela diti balay. Saan pa yunay ang nangan? Ken pasaray agsangit no kastya malagip na dagiti dadakkel na. Masyanak launay iti ubing tatang. Nasa palaunay ang naulila. Ngam niya ngay nga rod. Kasta talaga ti biyag tatang. Talaga siguro adimtengan ti oras ti ipupusay da. Kaya't kung ampunan ni Dinis, siya akong ti agbalin nga amana. Sigurado ka kaday iti dayta? Saan ka kadya masaktan tungkal makitkitam ni Dennis nga anak ti sigaw da kaayan-ayat mo? Wow, nagpintas matan ti kabarbaro abag ko nga aramatak iti panagadal ko, Daddy Art.
Agyaman akmat, ta magustuam, anak. Talaga ginatang ko day taabag, para kan ka. Iswasay saya atam kumamat ti panagatal mo, ha? Wan, Daddy. Talaga nga agadalak. Iti kasta, maragsakan mo't dagiti dadakkel ko. Nga oray no awandan iti day ti abiyag. Daddy, agyaman ak unay kada kayo, ha? Gaputa oray saan kayo anak katuluyan iti day di mami. Imbilang daklat ta akas pudno nga anak. Inakam yun ti responsibilidad. Nga isuda ko mati mga kem, Daddy. Napadag-unay kanyak day di mamihim, iha. Ken, uray no awan kami din. Gayem latta ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Daddy, no bilang agayat kayo manan. Saan nyo alapdan ti bagiyo? Ah, Deserve yo mo ti agbalin ang naragsak. Sige kayo, amangan naglaklakay kayon abaro. Pare Art, kaya't mo ti sumurot kanya kintun rabi eh? ha? Sa dino ti papananta? Iti balay ti may sa agayam ko ang agapo iti US. Simmangpet ngamin hindi na minsan. Kitagaw awis iti balay da. Awisan ka na, tapno adamat kaduak. Ken tapno adamang maneho iti kotsek no bilang ta mapasuba ka uminom. Ha? Kat di mo ngamin unay ti arak, ha? Iti kasta, kabaalamlat ta ti agmaneho. Sapay nagado ti ilapas ko kuma paperworks iti balay. Talaga ha? Dedicated ka unay ti trabaho pare. Ha? Ag-relax ka mo ta. Nala, mapantakit din. Anya ta mo. Amang ano ijay mo to na masapulan ti agbalin akat ako na inay mo iti biyag. Anya? Anya, talagang kadiasaan mo na nayunan ti ininom mong harap pare. Saanan pare? Darigat ti mabarta. Sapay at dapay serak ta intun bigat. Excuse me, Miko. Ah, Mabalin ka di, ti makitable kada kayo, iti kadwam. Vina, anda ka mo't gayam dito eh. Sige, mabalin mo na ti makilamisaan ka na kami. Iti kasta, adda ka sarsaritan ni Art agayam ko. Dinis, anak. No bilang tamad da anak manan iti kayan ayat. Suportaran nak ka di. Daddy. Saan ka di akanayin ko nga ibagbaga kada kayo? Ano kaya manen ti makinobya? Adda aklat ta amang suportada kayo. Basta lakit di. Ayatin na kayo mat ti babae ang kayatyo. Apay anak kao. Ada ka din iyam amom kada kami anobyam. Awan pay nanang. Agdato nakpailaan ka ni Vina. Alakat good luck nga ron anak ko. Ipasyar mo tumot dito'y balay. Iti kasta, maam-am mo bibay. Dito'y mat party ng awisam kanyak, Art. Wan, inawis ka dito eh. Gaputad ako makayat kung ibagakan ka. Anya dayta? Vina. Amok. Nabita pa'y lang ang nagamam mo. Ngam talaga nga agayata kon kan ka. Italamanan ang nakarik na ak iti kastoy. Kunak nga rod, nudya akon agayat pa'y. Sapay ko ma, taikan nak iti gundaway ko. Sapay ko mata maawatan nak. Sa anak pa'y ngamin anak kasaghan ng agayat. Gaputaad dan amak ko. Kasta unay ngamin ti sakit anariknak, idiin sukat nak ti sigod anobyok. No talaga nga ay ayatan nak, Art. Maawatam ko ma, ti desisyon ko. Nakasagana ak nga aguray, Vina. Ikarik, awanan ti sabaling ayatagpay, no di si kalaan. Adda aklaan ditoy, para kan ka. Oh, I'm so lonely. May mga lalaki na ang pag-ibig ay hindi ipinagsisigawan, kundi ipinakikita sa tahimik na sakripisyo. May mga pusong, kahit nasaktan ng labis, ay pumipili pa ring magmahal, hindi para sa sarili, kundi para sa isang inosenteng nilalang na walang kasalanan sa anuman. At ngayong gabi, magbubukas tayo ng isang kwento na magpapaalala sa atin
na ang tunay na pagiging ama ay hindi nasusukat sa dugo, kundi sa pagmamahal na piniling manatili kahit sa gitna ng pinakamadilim na pagsubok. Ito ang kwento ni Art, isang lalaking iniwan ng pag-ibig, ngulit natagpuan ang pinakadakilang layunin sa buhay sa pinaka-hindi inaasahang paraan. Kung ikaw man sa pakikinig nito ay minsan nang nagmahal ng lubusan ngunit nasaktan, o kung ikaw man ay nagtataka kung may saysay pa ba ang kabutihan sa mundong ito, makinig ka. Sapagkat ang kwentong ito ay para sa iyo, magsimula tayo sa umpisa, doon sa araw na ang isang ina ay nagdala ng balita na magbabago sa lahat. Anak ko, wika ng nanang kay Art, na ang mukha ay puno ng pag-aalala. Nabalitaan ko na nanganak na si Daniela. Sa ospital daw siya ngayon. Tumigil si Art. Si Daniela. Ang pangalang yon, pangalan na minsan niyang itinuring na buong mundo. Pangalan ng babaeng minamahal niya ng lubos, ngunit ngayon ay bahagi na lamang na nakaraan. Daniela? Ulit ni Art, na ang boses ay malalim. Nangganak na siya? Oo, anak, tugon ng ina. Nagkita kami kanina sa grocery store at doon ko nalaman. Sayang naman at hindi natuloy ang inyong relasyon. Kung tutuusin, baka ikaw na ang nasa lugar ng lalaking yan mayon. Huminga ng malalim si Art, sapagkat ang sakit ng nakaraan, kahit pinilit ng ilibing, ay madaling magbalik sa isang banggit lamang ng isang pangalan. Wala lang dahilan para balikan yon, nanang, sabi niya. May mga bagay na hindi para sa atin, gaano man natin kagustuhin. Tinanggap ko na yon. Magkaibigan na lang kami ni Daniela ngayon. Ngunit ang mga salitang iyon, kahit matatag, ay hindi nakatakip sa katotohanan na sa loob-loob, may bahagi pa rin ng puso ni Art na hindi tuluyang gumaling. Sapagkat ang unang pag-ibig, yon ang pinakamatagal mawala sa alaala. Kahit anong gawin natin, may bahid nito na nananatili, parang amoy ng ulan sa lupa na hindi mawawala. Naalala ni Art ang mga araw nilang magkasama ni Daniela. Ang mga gabing puno ng tawanan, ang mga pangarap na pinagsaluhan, ang mga planong hindi natuloy. Akala niya noon si Daniela na ang kanyang magiging asawa. Akala niya magkasama silang tatanda. Ngunit dumating ang araw na nagwakas ang lahat. Hindi dahil sa pagkawala ng pagmamahal, kundi dahil sa mga pangyayaring lampas sa kanilang kontrol. Naghiwalay sila, at bawat isa ay humanap ng sariling landas. Ngunit kahit gaano kalayo ang narating niya, may bahagi pa rin ang puso ni Art na nananatiling nakatali sa nakaraan. Hindi dahil ayaw niyang magpatuloy, kundi dahil ang ganong klase ng pag-ibig ay nagiiwan ng marka na hindi basta-basta nabubura. Dahil sa pagmamahal pa rin niya bilang kaibigan, nagpasya si Art na dalawin si Daniela sa ospital. Hawak ang isang bungkos ng prutas at mga regalo para sa bagong panganak. Pumunta siya, hindi para balikan ang nakaraan, kundi para batiin ang isang taong minahal niya minsan ng buong buo. Daniela, wika niya nang makarating. Kumusta ka na? Narito ako para batiin ka. Dala ko itong prutas at konting regalo para sa sanggol. Napangiti si Daniela, kahit pagod mula sa panganganak. Salamat Art, sabi niya. Hindi ko inaasahang darating ka. Mabait ka pa rin gaya ng dati. Ang totoo, mahirap ang panganganak nito. Pinaghirapan ko talaga. Tumingin si Art sa sanggol, ang maliit na nilalang na natutulog ng payapa, walang kamalay-malay sa mundong magulo na sasalubong sa kanya. At sa sandaling yon, may bumabang init sa kanyang dibdib. Isang laming na hindi niya maipaliwanag. Para bang sa pagtingin sa batang yon, may naramdaman siyang koneksyon na hindi niya maintindihan. Isang bagay na higit pa sa simpleng pagbate sa anak ng dating kasintahan. Ang ganda ng baby, pulong niya. Maganda siya, Daniela, tulad mo. Salamat Art, tugon ni Daniela ng banayad. Alam mo, masaya ako na narito ka. Kahit natapos ng lahat sa pagitan natin, mahalaga pa rin sa akin ang pagkakaibigan natin. Sana, maging mabuti ang buhay mo. Deserve mo yon. Numumiti si Art. Ikaw rin, Daniela, wika niya. Sana maging masaya ka sa bagong pamilya mo. At kung kailanganin mo ng tulong, nandito lang ako, kahit kailan. Hindi nila alam noon na yun na pala ang huli nilang pagkikita. Nang mga salitang yon ng kabaitan ay magiging huling regalo nila sa isa't isa. Sapagkat ang buhay ay hindi nagbibigay ng babala kung kailan magtatapos ang lahat.
Sa labas ng silid, naghihintay si Miko, ang matalik na kaibigan ni Art, ang taong nakasaksi sa buong paglalakbay ng kanyang puso. Pare, wika ni Miko nang lumabas si Art. Hanga talaga ako sa iyo. Kahit ex mo na si Daniela, dinalaw mo pa rin siya. Hindi lahat ng lalaki kayang gawin yan. Bakit naman hindi, Pere Miko? Tugon ni Art. Kahit natapos na ang relasyon namin, magkaibigan pa rin kami. May mga bagay na nagbabago, ngunit ang respeto at pagmamalasakit, hindi dapat mawala. Yan ang gusto ko sa'yo, pare, sabi ni Miko. Hindi ka mapagtanim ng galit. Ngunit alam mo, minsan iniisip ko kung paano kung hindi kayo naghiwalay. Baka ikaw na ang nasa tabi niya ngayon. Tumawa ng banayad si Art, ngunit may lungkot sa likod ng ngiting yon. Huwag na nating balikan ang mga kung paano, pare, wika niya. Ang importante, masaya siya ngayon. May sariling pamilya na siya, at yon ay sapat na para sa akin. Lumipas ang mga araw at unti-unting bumalik si Art sa kanyang dating buhay. Ngunit ang tadhana, mga kaibigan, ay may sariling plano, at minsan, ang plano niyang yon ay sumasaklaw sa ating pinakamadidilim na takot. Isang araw, tumating ang isang tawag na magbabago sa lahat. Si Miko ang unang nakaalam. At nang dalhin niya ang balita kay Art, hindi niya alam kung paano simulan. Pare, wika ni Miko, nang boses ay nanginginig. May sasabihin ako sa'yo, pero hindi ko alam kung paano. Umupo ka muna. Anong nangyari, pare? Tanong ni Art na biglim na balisa. Bakit ganyan ang mukha mo? Huminga ng malalim si Miko. Si Daniela, pare, sabi niya. Nadisgrasya sila. Aksidente sa kotse. Si Daniela at ang asawa niya, pareho silang pumanaw na, pare. Tumigil ang mundo ni Art. Para bang biglang nawalan ng hangin ang silid. Anong sinasabi mo? Wika niya, halos hindi makapaniwala. Hindi mo siguro totoo yan. Kanina lang masaya pa siya. Bagong panganak pa lang. Patawad, pare, tugon ni Miko, na ang mata ay basa na rin. Totoo, nasa morgue na ang mga bangkay nila ngayon. Pupunta ako para tumulong sa pag-aayos. Sumama ka ba? Hindi makaimik si Art. Sapagkat paano nga ba tatanggapin ang ganoong balita? Ang taong kanina lang ay buhay. Ang taong minahal niya minsan ay biglang wala na. Naalala niya ang mukha ni Daniela sa ospital. Ang ngiti nito, ang pagod ngunit masayang mga mata. Ang paraan ng pagtingin nito sa bagong panganak na sanggol. Ilang araw lamang ang nakalipas, ngunit ngayon, ang lahat ng yon ay alaala na lamang. Para bang biglang nawala ang lahat ng kulay sa mundo at naiwan lamang ang malamig na katotohanan ng kamatayan. At higit sa lahat, isang tanong ang dumagundong sa kanyang isipan. Paano na ang sanggol? Ang maliit na si Denise na isinilang lamang ilang araw ang nakaraan ay biglang naulila. Walang ina. Walang ama, mag-isa sa mundong hindi pa niya naiintindihan. Walang malay na sa isang iglap, nawala ang dalawang taong nagbigay sa kanya ng buhay. At sa kawalang malay na yon, doon nakasalalay ang pinakamalaking trahedya. Sapagkat ang batang yon ay maglalaki na walang alaala ng mga magulang na nagmahal sana sa kanya. Pumunta si Art sa ospital, sa lugar kung saan inilatag ang katawan ni Daniela. Tumayo siya sa harap nito, at lahat ng salitang hindi niya nasabi, lahat ng pasasalamat at paalam ay umagos bilang luha. Daniela, bulong niya, hindi ko inaasahang ganito tayo magtatapos. Sana naging masaya ka habang buhay ka pa. Sana naabot mo ang lahat ng pangarap mo. At ipinapangako ko sa iyo, kahit ano pang mangyari, hindi ko hahayaang mapabayaan ang anak mo. Tumayo siya doon ng matagal, hindi makapaniwala na ang babaeng kanina lamang ay nakangiti sa kanya, ay ngayon ay tahimik na nakahiga, hindi na muling magsasalita. Naalala niya ang lahat, mula sa unang araw na nagkakilala sila, hanggang sa huling sandaling nagkita sila sa silid ng ospital. At sa bawat alaala, may kasamang sakit. Ngunit higit sa sakit, may nagsisimulang buong-buong pananagutan sa kanyang puso. Sapagkat alam niyang ang pangakong binitiwan niya sa harap ni Daniela ay hindi basta-basta salita lamang. Ito ay isang sumpa ng pagmamahal na kailangan niyang tuparin.
Sa gitna ng paglalamay, lumitaw ang pinakamabigat na katanungan. Paano nang sanggol? Tanong ng isa. Sinang mag-aalaga kay Denise? Wala nang mga magulang niya. Wala pa siyang malay sa mundo. Nag-usap-usap ang mga kamag-anak. May mga nagsabing ipaampon na lang. May mga nagsabing dalhin sa malalayong kamag-anak. Ngunit lahat ng usapang iyon ay parang patalim sa puso ni Art. Sapagkat ang sanggol na iyon, ang anak ng babaeng minahal niya, ay magiging palaboy sa mundong walang tahanan. Lumapit si Miko kay Art. Pare, wika niya ng mahina. Ano sa palagay mo? May nagsasabi na ipaampun na lang si Denise. Wala raw kasing tatanggap. Ang mga kamag-anak ni Daniela ay abala sa trabaho, may sariling pamilya, at ang iba ay nasa abroad pa. Nakinig si Art at sa bawat salita lumalalim ang sakit sa kanyang dibdib. Hindi pare Miko, wika niya na ang boses ay panatag ngunit matatag. Hindi natin pwedeng ipaampun ang bata sa mga estranggero. Kaawa-awa naman ang sanggol. Wala pa siyang ginagawang masama sa mundo, ngunit pagdurusahin na natin agad. Pero pare, tugon ni Miko, alam mo bang malaking responsibilidad yan? Ikaw lang mag-isa, walang asawa. Paano mo aalagaan ang isang sanggol? Tumingin si Art sa malayo at sa kanyang isipan lumitaw ang muka ng maliit na si Denise. Ang mga matang hindi pa nakakakita ng mundo. Ang mga kamay na napakaliit. Ang buhay na umaasa sa kabutihan ng iba. Alam ko pare, wika niya. Ngunit may mga sandali sa buhay na hindi natin kailangang maging handa para gawin ang tama. Minahal ko si Daniela. At kahit hindi ko anak ang batang yon, hindi ako makakatulog ng payapa kung hahayaan ko siyang lumaki na walang nagmamahal. Aampunin ko si Denise. Kung hindi ako, sino pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? May mga pagkakataon sa buhay na ipinapadala sa atin hindi dahil madali ito, kundi dahil iyon ang tamang gawin. At ito ang sa akin. Natigilan si Miko. Sapagkat sa lahat ng tao, si Art, ang lalaking iniwan, ang lalaking nasaktan, ang siya pang piniling magmahal ng igit pa. Sigurado ka pare? Tanong ni Miko. Hindi ka ba masasaktan? Tuwing makikita mo si Denise, maaalala mo si Daniela. Ang babaeng minahal mo at hindi naging sayo. Napangiti si Art, isang ngiting puno ng lungkot, ngunit pati na rin ng kapayapaan. Marahil wika niya. Ngunit hindi ko hahayaang ang sakit ko ang umuna kaysa sa pangangailangan ng isang inosenteng bata. Kung makikita ko si Daniela sa mga mata ni Denise, kung gayon, gagawin kong dahilan yon para mas mahalin siya. Hindi para magdalamhati, kundi para magmahal. Dinala ni Art ang balita sa kanyang mga magulang. At hindi ito naging madali. Alam niyang hindi lahat ay agad mauunawaan ng kanyang desisyon. Alam niyang magkakaroon ng pagtutol, ng pagtataka, ng mga tanong na hindi niya kayang sagutin ng ganap. Ngunit pinili niyang harapin ito ng tapat dahil naniniwala siyang ang tamang gawin ay hindi dapat itago. Art, anak ko. Wika ng kanyang ama ang tatang. Sigurado ka ba sa desisyong ito? Aalagaan mo ang anak ni Daniela dito sa bahay? Hindi mo ba naiisip kung gaano kabigat ito? Naiisip ko po, tatang, tugon ni Art. Ngunit ang sanggol na iyon ay maaga pang naulila. Sa murang edad, wala na siyang magulang. Hindi ba't malupit naman kung tayo pa na may kakayahang tumulong ay mabubulag-bulagan? Tumahimik ang ama. At sa katahimikang iyon, may bahagi ng kanyang puso na lumambot. Tama ka anak, wika niya sa wakas. Marahil ito ang tadhana. Marahil para sa dahilang ito kaya minahal mo si Daniela noon. Hindi para magkasama kayo, kundi para sa sandaling ito, kung saan kailangan ng anak niya ang isang amang gaya mo. Kung aampunin mo si Denise, ikaw ang magiging ama niya. Tunay na ama, hindi sa dugo, kundi sa pagmamahal. At doon, nagsimula ang isang bagong yugto sa buhay ni Art. Dinala niya ang maliit na si Denise sa kanilang tahanan. Mula sa isang lalaking nag-iisa, naging ama siya. Hindi sa pamamaraang inaasahan, kundi sa pamamaraang pinili ng tadhana. Hindi ito madali. May mga gabing umiiyak ang sanggol at hindi alam ni Art kung ano ang gagawin. May mga umagang pagod siya, antok at nababalisa. Ngunit sa bawat hirap,
may bumabalik na gantimpala. Ang ngiti ng bata, ang init ng kanyang maliit na kamay, ang pakiramdam na may buhay na umaasa sa kanya ng lubusan. Maliit na bata, bulong ni Art tuwing gabi, habang hinihele si Denise. Maaga ka mang naulila, ipinapangako ko sa'yo. Hindi mo madarama ang kakulangan ng pagmamahal. Ako na ang magiging ama mo, at gagawin ko ang lahat para maging masaya ka. Lumipas ang mga buwan at unti-unting natutong maging ama si Art. Natutunan niya ang mga gabing puyat, ang mga pagkabalisa, ngunit pati na rin ang walang katumbas na saya ng pagiging magulang. May mga gabing umaalulong ang sanggol sa kalagitnaan ng madaling araw, at si Art, na walang karanasan, ay sinusubukan ng lahat. Paghele, pagkanta, pagbuhat. May mga sandali na halos sumuko siya sa pagod. Ngunit sa tuwing titingnan niya ang mukha ng natutulog na bata, nababalik ang kanyang lakas. May mga umagang nahihirapan siyang pagsabayin ang trabaho at pag-aalaga. Ngunit natutunan niyang umangkop. Humingi siya ng tulong sa kanyang mga magulang. Nagbasa siya tungkol sa pag-aalaga ng sanggol. At unti-unti, mula sa isang lalaking walang alam sa pagiging magulang, naging isang amang tunay na sanay at puno ng pagmamahal. At sa bawat araw, lumalalim ang pagmamahal niya kay Denise. Hindi na bilang anak ng kanyang ex, kundi bilang sarili niyang anak. Nakakalimutan na niya kung minsan na hindi niya ito tunay na anak, sapagkat sa puso, walang pagkakaiba. Si Denise ay kanya. At siya ay kay Denise. Lumipas ang mga taon, at ang maliit na sanggol na minsan ay walang malay, ay lumaki na bilang isang batang masigla, matalino at puno ng buhay. Dumating ang araw ng kaarawan ni Denise. Happy birthday, Denise, ha? Wika ni Art habang iniabot ang regalo. Ito ang regalo ko sa iyo. Napangiti ng malaki ang bata. Salamat, Daddy Art, sabi niya, na ang mga mata ay kumikislap sa tuwa. Wow, ang ganda ng bago kong gamit. Salamat sa regalo, Tito. Daddy? Tumawa si Art at sa kanyang puso may init na hindi maipaliwanag. Sapagkat sa salitang Daddy, naroon ang lahat. Ang lahat ng sakripisyo, ang lahat ng gabing puyat, ang lahat ng desisyong hindi madali. Sulit ang lahat para lamang marinig ang batang yon na tawagin siyang ama. Naalala niya ang mga unang buwan na ang batang yon ay sanggol pa lamang na hindi makapagsalita. Ngayon, ang batang yon ay tumatawag sa kanya bilang ama, hindi dahil itinuro sa kanya, kundi dahil yon ang nararamdaman ng kanyang puso. At walang kayamanan sa mundo ang makakapantay sa saya na dulot ng simpleng salitang yon. Daddy, tanong ni Denise isang araw, bakit hindi ako makasama ni na Lolo Sevio at Lola Conchita? Abala sila sa bahay, anak. Tugon ni Art ng banayad. Pero okay lang yon. Narito naman ako para sa'yo, hindi ba? Ngumiti ang bata at niyakap siya. At sa yakap na yon, naunawaan ni Art na hindi niya kailanman pinagsisihan ang desisyon niya. Sapagkat ang pagiging ama ay hindi tungkol sa kung kanino nagmula ang dugo, kundi tungkol sa kung sino ang nandiyon, sa bawat pagbagsak, sa bawat pagtawa, sa bawat sandali ng buhay. Ngunit hindi lahat ng tao sa paligid ni Art ay nakakaunawa sa kanyang pinili. May mga nagtataka, may mga nag-uusap-usap sa likuran, may mga nagsasabing tanga siya, na bakit niya papasanin ang pasanin na hindi naman sa kanya. May mga nagsasabing sayang ang buhay niya, na dapat ay hinahanap niya ang sariling kaligayahan sa halip na alagaan ang anak ng iba. Ngunit hindi pinansin ni Art ang mga chismis, sapagkat alam niya sa sarili na ang ginagawa niya ay tama at yon ay sapat na. Magaling ka talaga, pare Art, wika ng isang kakilala, ngunit may bahid ng pang-uuyam. Kinukup mo ang anak ng iba, kahit hindi mo naman anak. Hindi ka ba naiinis? Hindi ba't parang ipinapaalala lang sa'yo na hindi naging sa'yo si Daniela? Tumingin si Art ng diretso. Mali ang tingin mo sa sitwasyon, wika niya ng kalmado. Hindi ko tinitingnan si Denise bilang paalala ng nawala. Tinitingnan ko siya bilang biyaya na ipinagkaloob sa akin. May mga taong naghahanap ng dahilan para sumuko. Ako, naghanap ako ng dahilan para magmahal. At natagpuan ko yon sa batang ito. Hindi na nakaimik ang taong iyon. Sapagkat sa harap ng tunay na kabutihan, walang masabi ang pag-uuyam.
Lumipas pa ang mga taon at patuloy na lumaki si Denise sa ilalim ng pag-aaruga ni Art. Naging matalino siya sa paaralan, naging mabait sa kapwa, at higit sa lahat, naging mapagmahal na anak, kahit alam niya, sa kalaunan, ang katotohanan ng kanyang pinagmulan. Lumipas pa ang mga taon at patuloy na lumaki si Denise sa ilalim ng pag-aaruga ni Art. Naging matalino siya sa paaralan, naging mabait sa kapwa, at higit sa lahat, naging mapagmahal na anak, kahit alam niya, sa kalaunan, ang katotohanan ng kanyang pinagmulan. Tuwing umaga, inihahatid siya ni Art sa paaralan. Tuwing hapon, sinusundo. Tuwing may palatuntunan, naroon si Art sa unahan, nagmamasid ng may pagmamalaki. Hindi siya nagkulang bilang ama, kahit na minsan, naroon ang hirap ng pagbubuhat ng lahat ng mag-isa. Ngunit hindi siya nagreklamo, sapagkat para sa kanya, ang bawat sakripisyo ay maliit na halaga kapalit ng kaligayahan ng kanyang anak. May mga gabi na, matapos ang mahabang araw ng trabaho, uupo si Art sa tabi ng higaan ni Denise at babasahan ito ng kwento hanggang sa makatulog. May mga umaga na sama-sama silang mag-aalmusal, magkukwentuhan tungkol sa paaralan, tungkol sa mga pangarap ng bata. At sa mga simpleng sandaling iyon, naroon ang tunay na kahulugan ng pamilya. Hindi sa malalaking bagay, kundi sa maliliit na sandali ng pagmamahalan. Minsan, may magtatanong kay Denise sa paaralan tungkol sa kanyang ina. At uuwi siyang may tanong sa puso. Daddy, tatanungin niya, saan ang mami ko? At si Art, sa bawat pagkakataong yon, ay sasagutin ng may pagmamahal at katapatan, ipinapaliwanag sa paraang kayang unawain ng bata. Hindi kailanman nagsisinungaling, ngunit lagi ring pinapatibay ang batang yon na minamahal siya ng lubos. Sapagkat hindi inilihim ni Art ang katotohanan, nang sapat na ang edad ni Denise, sinabi niya ng buong puso, "Anak," wika niya isang araw, "may dapat akong sabihin sa'yo. Hindi ako ang iyong tunay na ama sa dugo. Ang iyong tunay na ina ay si Daniela, isang magandang babae na minahal ko noon. Pumanaw siya nang ikaw ay sanggol pa lamang. At sa araw na iyon, pinili kong ikaw ang aalagaan ko, hindi dahil obligado ako, kundi dahil minahal kita mula nang una kong makita." Tumahimik si Denise. Ngunit sa halip na malungkot, niyakap niya ng mahigpit si Art. "Daddy," wika niya, nang luha ay umaagos. "Hindi mahalaga kung saan ako nagmula. Ang mahalaga, ikaw ang nagpalaki sa akin. Ikaw ang gumising sa gabi para sa akin. Ikaw ang nandoon sa bawat kaarawan, bawat sakit, bawat tagumpay. Para sa akin, ikaw ang tunay kong ama, at wala nang ibang magbabago niyan." At sa sandaling yon, naunawaan ni Art na ang lahat ng kanyang sakripisyo ay nagkaroon ng kahulugan. Sapagkat ang pagmamahal na ibinigay niya ng walang hinihintay na kapalit, ay bumalik sa kanya ng 10 ulit pa. Naisip niya kung gaano kalayo na ang kanyang narating mula sa lalaking yon, na minsan ay basag ang puso dahil sa nawalang pag-ibig. Nung una, akala niya na ang kawalan ni Daniela ang magiging pinakamalaking sakit ng kanyang buhay. Ngunit na yon, naunawaan niya, ang pagkawalang yon ang nagbukas ng pinto sa pinakamagandang bahagi ng kanyang buhay. Kung hindi nawala si Daniela, hindi sana niya natagpuan ang dakilang layuning ito. Hindi sana niya naranasan ang tuwa ng pagiging ama. At sa kakaibang paraan ng tadhana, ang pinakamalaking sakit niya ay naging daan tungo sa pinakamalaking biyaya. Hindi niya ito naintindihan noon. Ngunit na yon, sa pagtingin sa anak na lumalaki ng may pagmamahal, alam niyang lahat ng dumaan. Ang sakit, ang pagkawala, ang mga gabing puyat, ay may layunin. Lahat ng iyon ay nagdala sa kanya sa kung saan siya dapat naroon. Ngunit ang buhay, mga kaibigan, ay laging may panibagong yugto. Isang araw, may bumalik sa buhay ni Art, si Vina. Isang babaeng kakilala niya noon na ngayon ay bumalik mula sa Estados Unidos. Matagal na silang hindi nagkita at sa kanilang muling pagtatagpo, mukhang nais ni Vina na buksan muli ang isang pintong matagal nang nakasara. Sa isang pagtitipon, sinubukan ni Vina na ipakita ang kanyang nararamdaman. Inanyayahan niya si Art, kinausap ng mas malapit, at unti-unting inihayag ang lihim na dala-dala niya sa loob ng maraming taon. "Art," wika ni Vina sa isang pagtitipon, "natutuwa akong makita ka ulit.
Matagal na tayong hindi nagkita at aaminin ko, may bahagi pa rin ng puso ko na hindi tuluyang nakalimot sa'yo. Tumingin si Art, si Vina. Isang babaeng mabait, maganda at malinaw ang nararamdaman. Ngunit sa puso ni Art, may ibang nauna ng naghahari. Vina, wika niya ng banayad. Nagpapasalamat ako sa nararamdaman mo. Ngunit may dapat kang maintindihan. Ang buhay ko ngayon ay hindi lang para sa akin. May anak ako, si Denise. At siya ang aking prioridad. Hindi ako makakapasok sa anumang relasyon nang hindi tinitingnan kung ano ang epekto nito sa kanya. Naiintindihan ko, Art, tugon ni Vina. At iyon nga ang isa sa mga dahilan kung bakit hinahangaan kita. Hindi maraming lalaki ang gagawin ang ginawa mo. Magpalaki ng anak ng iba, nang walang reklamo, ng buong puso. Ngunit alam ni Art na hindi sapat ang paghanga para sa isang relasyon. At sa katapusan, kinailangan niyang maging tapat kay Vina at sa sarili. Patawad, Vina, wika niya. Ngunit hindi ko maibibigay sa iyo ang inaasahan mo. Ang puso ko ay puno ng pagmamahal para sa anak ko. Marahil hindi pa ito ang tamang panahon para sa akin na magmahal muli ng iba. At hindi makatarungan sa iyo kung papasok ako sa relasyon na hindi ko kayang ibigay ng buo. Nasaktan si Vina. Ngunit naunawaan niya. Sapagkat sa harap ng isang lalaking ganon kalinisang hangarin, walang dahilan para magalit. Naunawaan niyang ang puso ni Art ay hindi sarado dahil sa kawalan ng pagmamahal, kundi dahil ito ay puno na ng ibang klase ng pagmamahal. Ang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak. Salamat sa katapatan mo, Art, wika niya sa wakas. Marahil hindi tayo para sa isa't isa, ngunit lagi kitang igagalang. At ang anak mo, si Denise, ay napakapalad na may amang gaya mo. At sa mga salitang yon, naghiwalay sila bilang magkaibigan, hindi bilang magkasintahan. Sapagkat minsan, ang pinakamagandang pag-ibig ay ang marunong lumayo ng may dignidad, kapag alam mong hindi yon para sa'yo. Lumipas pa ang panahon at patuloy na namuhay si Art kasama ang anak na pinili niyang mahalin. Hindi perpekto ang kanilang buhay. May mga hirap, may mga pagsubok. Ngunit sa bawat araw, mas tumitibay ang ugnayan ng mag-ama. At sa bawat tagumpay ni Denise, sa paaralan, sa buhay, naroon si Art, nagmamasid ng may pagmamalaki, tahimik na nagpapasalamat sa tadhanang nagdala sa kanila sa isa't isa. Nakita ni Art si Denise na lumaki mula sa isang sanggol patungo sa isang dalagang puno ng pangarap. Nakita niya itong nagtapos sa paaralan, nagkamit ng mga parangal, naging isang taong mabuti at mapagmahal. At sa bawat yugtong yon, naramdaman niyang bigat at gaan ng pagiging magulang. Ang takot na baka hindi sapat ang kanyang ibinigay, at ang tuwa na makita ang anak na nagtatagumpay. May mga gabing iniisip ni Art kung ano kaya ang sasabihin ni Daniela kung nabubuhay pa ito. Marahil, magpapasalamat ito. Marahil, ipagmamalaki nito ang anak na pinalaki ng lalaking minahal niya minsan. At sa isiping iyon, natagpuan ni Art ang kapayapaan. Alam niyang sa kanyang paraan, tinupad niya ang isang pangako na ginawa niya sa harap ng katawan ni Daniela noong araw na yon sa ospital. Daddy, wika ni Denise isang gabi. Salamat. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Kahit hindi mo naman ako anak sa dugo, hindi mo ako iniwan. Inako mo ang responsibilidad na hindi naman dapat sa'yo. At dahil doon, hindi ko nadama na naulila ako. Pinaramdam mo sa akin na may pamilya pa rin ako. Napaluha si Art. Anak, wika niya. Noong piliing kitang mahalin, hindi ko alam kung tama ang ginagawa ko. Wala akong karanasan. Takot ako. Ngunit mayon, alam kong yon ang pinakatamang desisyon ng buong buhay ko. Sapagkat ginawa mo akong ama. At wala nang ibang titulo na mas ipinagmamalaki ko pa kaysa dyan. At dito natin maaaninag ang pinakamalalim na aral ng kwento. Sapagkat sa mundong puno ng kasakiman, kung saan marami ang naghahanap ng dahilan para iwasan ang responsibilidad, may mga taong gaya ni Art na pumipiling magmahal kahit mahirap, magbigay kahit walang kapalit, at manatili kahit may dahilan para umalis. Sa panahong madaling tumalikod, madaling magbulag-bulagan, madaling sabihing, hindi ko problema yan, pinili ni Art ang mas mahirap na landas.
pinili niyang akuin ang isang buhay na hindi naman niya obligadong pangalagaan. At sa pagpiling yon, natagpuan niya ang kahulugan na hinahanap ng marami, ngunit kakaunti ang nakakatagpo. Naranasan ni Art ang masaktan. Naranasan niyang iwanan ng pag-ibig. Ngunit sa halip na maging mapait, pinili niyang maging biyaya sa buhay ng iba. At iyon ang tunay na pagiging lalaki. Hindi ang lakas ng katawan, kundi ang lalim ng kabutihan ng puso. Si Daniela, ang babaeng minahal niya, ay matagal nang yumao. Ngunit sa pamamagitan ni Denise, patuloy siyang nabubuhay. Sa mga ngiti ng anak, sa kanyang mga mata, sa kanyang puso. At si Art, ang lalaking iniwan, ay natagpuan ang pinakadakilang pag-ibig sa lugar na hindi niya inaasahan. Sa pagiging ama ng isang batang hindi niya anak sa dugo, ngunit ganap niyang anak sa puso. At yon, mga kaibigan, ang tunay na wakas ng kwentong ito. Hindi ito kwento ng pag-ibig na natupad. Hindi ito kwento ng pagbabalik ng nawala. Ito ay kwento ng isang lalaking natutong magmahal ng higit pa sa kanyang sarili. Natutong magbigay ng walang hinihintay. At natutong maging ama hindi sa pamamagitan ng tadhana, kundi sa pamamagitan ng pagpili. Sapagkat sa dulo ng lahat, ang pinakadakilang pag-ibig ay hindi ang ibinibigay sa taong nagmamahal sa atin pabalik, kundi ang ibinibigay sa taong wala nang maibabalik, kundi pagmamahal lamang. Gaya ng isang inosenteng bata na umaasa sa kabutihan ng isang pusong handang magsakripisyo. Salamat sa pakikinig. Ito ang kwento ni Art, ang lalaking nagpatunay na ang tunay na pagkakaama ay hindi tungkol sa dugo, kundi tungkol sa pag-ibig na piniling manatili. At kung ikaw man, sa pakikinig nito, ay nagtataka kung may saysay pa ba ang kabutihan sa mundong ito. Tandaan mo lamang, laging may mga taong gaya ni Art. Mga pusong, sa gitna ng kanilang sariling sakit, ay pumipili pa ring maging liwanag para sa iba. Sapagkat ang pinakatunay na pagmamahal ay hindi ang humihingi, kundi ang nagbibigay. Hindi ang umaalis kapag mahirap, kundi ang nananatili kahit walang kasiguruhan. At yon ang pamana na iniwan ni Art. Hindi yaman, hindi katanyagan, kundi isang batang lumaki ng may pagmamahal, dahil may isang lalaking pumiling maging ama nito. Marahil, sa buhay mo, may sandali ring darating na kakailanganin mong pumili. Sa pagitan ng madali at ng tama, sa pagitan ng pagtalikod at ng pananatili. At kapag dumating ang sandaling iyon, sana maalala mo ang kwento ni Art. Sana maalala mong ang pinakadakilang bagay na maibibigay natin sa mundo ay hindi ang ating yaman o tagumpay, kundi ang ating pagmamahal. Lalo na sa mga taong wala nang maibabalik, kundi pasasalamat lamang. Sapagkat sa dulo ng lahat, hindi tayo maalala dahil sa kung gaano tayo karami ang natanggap. Maaalala tayo dahil sa kung gaano tayo karami ang naibigay. At si Art, sa kanyang tahimik na paraan, sa kanyang walang kapalit na pagmamahal, ay nag-iwan ng pamanang hihigit pa sa anumang kayamanan. Hanggang sa muli.